itong issues, basically, tackle natin ngayong umaga. Inimbita natin si Anakpawis Party-list Rep Ariel Casilao to respond to yung several issues tungkol sa una yung arrest ng MDF peace consultant with Rafael by notice kasama niya. Tapos yung naging statement in the law against yung protest action ng UP students na nag-threaten siya, i-feed out yung mga protesters, tapos to replace them with bright blue bands. Tapos pwede siya mag-comment dito sa proposed oversight powers by a subcommittee ng constitutional amendment to give President Duterte oversight powers over the entire bureaucracy, but the entire government, which would basically do away with yung checks and balances sa in a democratic society. We also have Atty Vic Rodriguez, yung one of the legal team ni former Senator Bongbong Marcos dun sa electoral protest niya dun sa kay Leni Robredo. Well, inimbita natin si former Health Secretary Esperanza Cabral to give their opinion on the ongoing Dengvaxia controversy. Pero she's she's unavailable. Pero nagkapadala siya ng representative yan, si Dr. Lulu Bravo. Na yung stand nila is don't let yung Dengvaxia scale stop the DOH from continuing yung vaccination program sila in other cases ng serious diseases. Hintay natin siya on the way na lang. Anyway, let's start with Congressman Ariel Casilao. Anong response ng Makabayan Black dito sa arrest na ni Fradejas and yung di ba may threat si Bigong dati to go after yung mga legal organizations of the mainstream left? Ano yung pagtingin niya rito? Magandang umaga po sa ating lahat. Hindi po dito sa pagka-aresto kay Rafael Fradejas. A day after nung nabalitaan natin na inaresto siya, we decided sa mga bayan black to pay a visit sa Campo Crame, sa CIDG NCR para makamusta at pahingi yung detalye ng kanyang aresto for purposes of one, ito nga yung sinasabi namin nila upon the declaration of the Presidential Proclamation 360 terminating the peace negotiation, it will eventually tatama ito ng matindi doon sa prospects ng magkakaroon pa ba ng kalagayan o espasyo na a negotiated political settlement will be possible under the Duterte administration. And of course, right after the Proclamation 360, nag-proclaim din ng Proclamation 374, which is declaring sa CPP and PA, ergo, walang NDF term. CPP and PA as terrorist organization upon petition to the Supreme Court. Yun pong dalawang matitinding proklamasyon, nagbigay ito ng a very dark prospect of a possible political settlement. Dahil nga doon sa prior to the declaration of PP 360, nagkasundo na po yung dalawang komite ng Receptacle Working Committee of the GRP and the NDFP to sign
the documents pertaining to the second agenda, which is the Comprehensive Agreement on Socio-Economic Reforms. Ang kasal po ay malaki po ang naging contribution ni Ginoong Rafael Bailosis nito. Nagkasama po kami sa unang round doon sa Utrecht, second, third, fourth, and even doon sa hindi natuloy na fifth round. I was in the first and I was in the fifth. Consistent po yung presence ni Ginoong Rafael Bailosis dahil nga upon the resumption of the negotiation noong pagpasok ni Pangulong Duterte, release on bail si Ginoong Bailosis sa Supreme Court. And the bail order was not yet suspended. Even up to the day he was illegally arrested. Ibig sabihin, kahit na nagkaroon na ng proklamasyon, it still goes to the procedural requirement, which is the Supreme Court who issued the bail order, their temporary liberty, has the sole jurisdiction also to revoke the bail upon deliberation. Pero noong panahon ng kanyang aresto, eto na nga, dahil to justify his arrest, nagkaroon ng the usual script no, na may armas, and para hindi maka-bail, dagdagan mo ng non-bailable offense, which is illegal possession of explosive. Illogical po yun dahil parati natin sinasabi, this person voluntarily submitted himself to public. Lumitaw siya sa publiko dahil nga underground ito for the longest time. Here comes a negotiation, an opportunity na magkaroon ng negotiated political settlement. Lumutang siya. Despite the danger and the risk sa security, sa life niya. Pero nung nagkalabuan na nga ang pistols, he maintained his possible contribution despite his age, despite his health condition. He maintained dito sa syudad para doon sa usapin na hindi pa naman binibitawan na kahit na ganito pag-gloomy yung prospect, it is incumbent upon them not to lose hope na magbabago ang kalagayan and eventually magkaroon ng puwang. Dahil sinabi naman mismo ni Pangulo Duterte na maybe Secretary Bello as the chair of the GRPP's panel can resuscitate one of the public gatherings. President Duterte himself said, probably not now, but Secretary Bello can resuscitate the peace negotiation. So, eventually, they did not hide from any possible na despite the risk, nandito lang sila sa Quezon City. Now, yung arresto to justify, nilagyan ng armas, nilagyan ng granada. Kaya nga, yung in-inquest, sabi ng fiscal, well, because of the evidence at hand, non-bailable yung i-recommend. So, the lawyers of Mr. Bailosis is forced to petition and question the weight of evidence, particularly the explosives and even the firearms. Dahil alam naman natin na kahit nga sa Tokhang style, yung 38 caliber, paulit-ulit na lang yan, nire-recycle na lang yan. And we have a case also in Davao na itong mga fragmented grenade na pinapakita sa mga illegal possession of explosives. We have encountered several cases na these were already presented as evidence to previous arrest. Ibig sabihin, recycled lang dito. Makikita mo yung serial number, matitrace mo yun sa court records na itong ebidensya nito ay naipakita na. So, this is still highly possible, pero it will take time dahil nga this is a legal process and eventually, the lawyers of Mr. Bailosis will be considering that tactic. Pero ito po yung signal na pinapadala. Ngayon, sunod-sunod na yung mga balita na may mga sunod-sunod ng aresto sa mga NDF consultants. One, if this will continue, yung mga arrest ng mga so-called temporary release on bail ng mga NDF consultants, pag nagpatuloy ito, aabot sa punto, for example, yung NPA din, mag-declare din sila na, sige, a-arrestuin din namin yung mga GRP negotiators and consultants. And this will be a vicious cycle all over again. Mauulit at mauulit to. At wala pong katapusan. And sabi na natin,
the only way, no, for President Duterte, as proven in history, hindi mo kakayaning maresolba ito sa pamamagitan ng sheer might of an armed forces, because the problem of insurgency, the problem of rebellion in the Philippines, rooted time and again, matagal na po yung sinasabi natin, address the problem of poverty, unjustness, social injustices. Ito po yung sinasabi natin, and no amount of a military formula will really address. It will worsen only, and it will produce only. It will breed unending vicious cycle. So, ang tingin nyo, for all intents and purposes, wala nang opening to resume the peace talks. Yun nga, sabi ko, there is open pa rin ang contract. Definitely, so long as nandyan yung mga key persons to decide on whether or not to resume or not, or to have a back channel and informal negotiation. Nandyan naman yung mga key leadership of both parties, the NDFP and the GRP is there. So, and I believe both of the parties is still considering, even the odds are medyo malayo yung possibility, but yun nga, ang paulit-ulit natin sinasabi, kung hindi man magkakaroon sa dalawang partido, let the people call for putting, for creating an environment that the two parties can mutually agree to resume, whether informal or formal negotiations na will result to an eventual resumption of informal negotiation. Pero at this point, in-expect nyo rin the arrests of yung mga temporarily released consultants would continue. Well, the blanket declaration will not only cover the consultants who were temporarily released, no? Because of this proclamation and the statement of President Duterte that he will go yung legal fronts, it's a very vague, dangerous statement. How will he define legal fronts? How will he consider that itong mga magpipetition sa Supreme Court, itong law on financing terrorist organization will not hurt or will not cover yung matagal na kung existing na mga progressive organizations. And even kami po hindi na nag-aalala, hindi lang kami nag-aalala sa aming mga organisasyon, mga affiliate organization namin. The vagueness and the dangerous blanket declaration will eventually cover all political dissenters, all critics, all possible hindi kasundo ng ating administrasyon. Sabihin na lang na you are supporting the terrorists. Ano na yun? It's a blanket declaration na you can be subjected to possible legal litigation. Papailan ka ng kaso o arrestuin ka. Dahil nga, you will be considered as aiding or yung financing or helping the terrorist organization. So that's the danger. And we do not worry, and we do not limit only our worries sa aming mga organisasyon, but the declaration itself is very vague, very dangerous, that will eventually borderline to all political dissenters, critics of the government, and those who are, including media. And media recently has not been in the same side also. There have been allegations of attacks to the press freedom. Mapunta naman tayo doon sa recent statement ni Bigo tungkol doon sa UP students. Ano yung stand na rito? Well, kami, I fully agree with President Duterte na yung mga bright na lumat ipapasok sa UP. The question nga lang there is if
the President knows the process ba? Dahil nga doon sa step or sa ladderized character ng UP, eventually, yung nakakapasok din kayo, kung titignan mo yung social strata ng mga estudyante, hindi po yan lahat yung mga talagang deserving scholar ng bayan. Dahil nga sa ladderized na requirements, eventually those who can afford are able to enroll in UP. Second, yung usapin na bakit pinagbabangga ni Pangulong Duterte yung possibility na yung mga brightest among the lumats can avail of the state-run university. In the first place, una, pakinggan niya muna yung hinaing ng mga lumad. Paano sila makaabot ng kolehiyo, makagraduate ng kolehiyo, kung sa umpisa pa lang yung mga elementary school nila, yung mga paaralang privately established by religious and humanitarian organizations are being bombed, being militarized. There are about 200 private IT schools nationwide. Most of them are in Mindanao, cannot operate because DepEd has been very stringent in its requirements in the operation. Matakin nyo sa isang deliberasyon sa DepEd, 36 schools cannot operate. Walang issuance ng permit ng DepEd dahil hindi require ng DepEd na magkaroon ng computer laboratory room, at least 20 computer sets. Maganda sana yun. Tinanong namin yung DepEd, alam niyo po ba, pinuntahan niyo po ba yung mga 36 schools na yan? Saan located? Hindi po. This is just according to our report based from our regional offices. Sinabi po ba ng regional offices niyo ano ang kalagayan ng mga komunidad na yan? Hindi po. Nandun sa malayo, ngayon wala nang access ng kuryente. Naglalakad nga lang yung mga bata. Paaralan ito na kahoy lang, a product of a community, parang bayanihan ng lumad community para ma-establish yung paaralan. Yung curriculum nila, accredited mo naman ng DepEd. Kaya lang, hindi sila makakomply strictly doon sa pag-provide ng computer laboratory dahil nga una, walang kuryente. Pangalawa, mayroong computer set, hindi naman kakayanin ng generator. Tamang-tama lang yung generator to supply the basic electricity needs, which is kuryente, electric pan, yung mga ganyan. Ayun yung hindi tinitignan ng DepEd. So, sabi natin, nakaka-graduate sa ibang mga, siguro pampublikong paaralan. Pero, there are realities at alam ng DepEd na sa ibang mga indigenous peoples communities, there were schools established not by the efforts of the government, but by private efforts. Pero these are being tagged as NPA schools. And because they are tagged as NPA schools, that either they were closed physically or they were closed legally because of not issuing permits to operate by the Department of Education. So, maganda po yun. Wala kaming problema doon na sasabihin ni Pangulong Duterte na magkaroon din ng priority ang mga lumat sa UP. Pero yun nga, huwag niyong pagbanggain yung interest. Pangalawa, pangatlo, UP has been a bastion of activism. Alam po ni Pangulong Duterte yan, nung sa Beda College siya, nung nagprotesta sila dati, kasama niya yung mga kasabayan niyang taga-UP. Nagiging bastion niya po yan ng aktivismo. And an icon of a Philippine democracy, an icon of Philippine activism, yung UP. No? So, so long as it does not legally or if it does not qualify any crime being done by any student that will result his or her eviction from the school, then the President should understand a democratic exercise even from the students na hindi lang ito monopolyo o monopoly ng mga aktivista. We should encourage criticism, we should encourage critical thinking among our youth. Okay. At this point, I would like to acknowledge the presence of Dr. Lulu Bravo of the Immunization Partners in Asia Pacific. We'll ask her reaction ng grupo niya tungkol sa Dengvaxia controversy.
i-wind up lang natin ng Congressman Casilao. Especially yung stand dito sa proposal ng subcommittee. Nag-comment si former Congressman Eric Rodriguez na this proposal would eventually make Duterte a full-fledged dictator. Kasi pwede siya makialam sa judiciary, the legislature, apart from Constitutional bodies. Well, yes, totoo po yun, sir. In the subcommittee report number 1, they propose within the period of transition. Ang unang tanong nga dyan, ilang taon po yung transition period? They say 5 years, they say 10 years, or open-ended. Hindi pa malino dahil sabi nga nila, it will be fixed upon the mother committee's recommendation and plenary, sabi nila. So, pero may mga proposal, 5 years, 10 years, and eventually yung walang specific number of years. In the period of transition, the President will act as the President, as the head of state, and as the head of government, which is the Prime Minister. Dahil nga wala pa namang general election ng First Republic of Federal Republic of the Philippines at that time. So, the President is given the powers of the head of state and head of government. Within the powers of the head of state and head of government, meron dong kategorya ano yung powers ng Presidente at ano yung powers ng Prime Minister. So ngayon, nasa kanya yan lahat sa panahon ng transition period, which includes one, yung to overhaul every constitutional and independent bodies, including CSC, COMELEC, CHR, and even including the judiciary, ombudsman. Ngayon, he has the power to appoint. From 7 ngayon, gagawin niyang 15 yung composition, and he is the appointing authority. After noong appointment, they will function within the transition period prior to the first general election of the Federal Republic, including the legislative, because he will sit as the Prime Minister, as head of the government. He will sit as the key implementer, or the head of the implementer of the government, and even the judicial functions from yung local courts to the Supreme Court, from the regional state courts, Court of Appeals, even up to the Supreme Court. In terms of composition, he will have the sole authority to appoint the composition of the Supreme Court. He will have the sole authority to appoint the composition of the regional state courts and even the Court of Appeals. No? Siya po yung tinahasa at binigyan ng kapangyarihan ng transisyon to appoint all of these functions sa transitory period. Ano yung implication yan? Of course, if siya po yung may kapangyarihan to appoint at the mercy and at the mercy of the appointing authority, yung composition ng constitutional bodies and independent bodies. One, itong CSC, the COMELEC, who will preside the first general election of the Republic of the Federal Republic of the Philippines. Third, he will be, ewan ko na kung nandyan pa yung Commission on Human Rights, whether or not he will appoint or hindi niya lagyan ng mga tao dyan. Ano na yan? Physically immobilized na yan, hindi niya i-appoint yung lalagyan ng mga tao. The CSC, of course, ito po yung magiging kategorya natin, ano yung criterion or requirements of being a public servant. And the Commission on Audit, which is very dangerous also, if he is the appointing authority, ito yung magbibigay kapangyarihan whether or not ang in-appoint mo from the local up to the constitutional and independent bodies and even the judiciary. Wala po yung bahid ng track record ng mga violations sa kanyang mandate. Eventually, the Commission on Audit is very crucial in the transition period because
ito manggagaling saan ginasta yung bilyon-bilyon na pera from the day one of the transition up to the last day, eventually the transition period. So lalabas yan, kung talagang transition period is 10 years pa rin si Tigo. Which will, ilang taon na siya na? 84. Yun nga ang problema eh, kasi nga, they will let the committee to put a specific term, no? Or 5 years, 10 years of transition period. Siguro naman mahihiya silang maglagay dyan ng 25 years. And that's what you will for another 25 years. Probably 5 to 10 years. We are considering or we are expecting 5 to 10 years transition period. Kasi nga, from 2019, FYI, inabandona na ng Kongreso, the lower house leadership, yung possibility na May 2018. Ano na yun? Sinara na yun dahil nga nagkausap na nga sila sa Senate because hardline din ng Senate kung ipupush talaga nila na patawag sila ng Constituent Assembly sa first week of February, talagang gulo yun. It will result to a political and constitutional crisis. So, inabandona na yun, nagkasundo sila. Ngayong taon, yung proposal ng consultative body, yung proposal ng subcommittee 1 to 4, yung proposal ng PDP Laban, at saka yung proposal ng resolution of both houses number 8 are all in consideration. So long as the timeline is before the end of the year, December, dapat na ipinalisan na yan. Huwag na muna tayo mag-usap ngayon whether or not to vote separately or jointly. Basta magpupunwin tayo before the year ends para ma-approve natin by virtue of Constituent Assembly dahil ang sabi naman ng House Leadership, itong in-appoint ni Presidente yung Executive Order number 10. It's an executive matter. We are independent. So, ano man ang sasabihin ng yung body na mag-aaral at saka consultative body na mag-aaral sa 1987 Constitution, propose ng pagbabago, it's a separate and independent matter. Tayo, meron din tayong mga pag-aaral, may tayong ginawang subcommittees. So, i-consolidate lang natin yan. Ang importante, before the year ends, a Constituent Assembly will be convened, will tackle, will deliberate proposals to the amendments of the 1987 Constitution, and eventually will decide that prior to the May 2019 election, ito na yung legacy. And after the May 2019 election, dyan na yun, in effect, the incumbent elected officials in 2019, the winners, the winning officials on the 2019 election, will sit as, will hold over the period of transition until the Constituent Assembly decided what is the time frame of the transition period to hold first the first election of the Federal Republic of the Philippines. Okay. We'll entertain questions later on ito dito sa mga issues na raised ni Congressman Casilao. At this point, we'd like to ask Dr. Bravo to react first dun sa naging press conference sa mga PGH doctors kahapon so sa Dengvaxia controversy. Tapos yung other issues related to Dengvaxia. Good morning to all of you. I was just asked to sort of come by and drop by actually. It was only this morning. But, well, I'm glad to be, actually, hindi lang po glad. I'm quite anxious to face media. In fact, ngayon lang po ako lumalabas dahil po napakarami pong salimuot ang ating Dengvaxia issue. Ako po, just to give you sort of introduction. Ano po, ako po ay Professor Emeritus ng Pediatrics sa University of the Philippines, Manila, College of Medicine. 43 years na po akong pediatrician. And just so alam niyo po ang aking credentials,
ako po ay nakapag-aral na ng tungkol sa bakuna at pediatric infectious disease since 1974. Meron po ako more than 100 publications on pediatric infectious diseases na lumabas na po, both national, international. Ako po ay merong credentials na nag-aral po. Ang very first publication ko po na lumabas sa Philippine Pediatrics Society Journal noong 1974. Ako po ay first year resident sa pediatrics tungkol po sa how mothers accept our immunization program. In 1973 po, ang Department of Health started giving vaccines. Yun po yung tinatawag nating API program. Yun po ay naaayon sa batas dahil nagkaroon po tayong ng batas noon na ang bawat bata ay dapat mabigyan ng bakuna. 1974, nag-umpisa po yan in the early 70s. Ano po yung bakunang yon? 6 po yun. BCG, DPT, diphtheria, pertussis, tetanus, polio po, and measles. 6 pong bakuna tayo nagsimula. BCG po is against TB. Okay po, diphtheria, pertussis, tusperina po ang tawag doon, yung 100-day cough. Lahat po ng sakit na yan ay wala pong masasabi tayong effective na gamot. Measles po, at saka po polio. 1970 po yan. At noong 1974 po, meron po akong publication, and I can show you that, lumabas po sa Philippine Pediatrics Society Journal na ang nakita ko po doon, 50% every month bumabagsak ang immunization ng mga Pilipino, mga nanay. So, 1974 pa po yun, ano ho. Sabi ko noon, ang conclusion ko noon, we have a long way to actually improve awareness of our vaccination. Dahil alam po namin noon na malaki ang nagagawa ng pagbabakuna. Dahil po, worldwide, mahigit pong 2 hanggang 5 milyong bata ang nasasagip ng pagbabakuna. Meron pong nagsasabi sa atin, hindi naman ako nagpabakuna. Bakit ako buhay pa? Eh, hindi po ganon ang ating mga katawan. Iba-iba po tayo ng pangangatawan. Meron pong madaling magkasakit, meron pong malakas. Diba? Hindi naman po pa, wala pong tao na pareho. Ang masasabi ko po sa inyo, bawat individual, every individual has their own way of reacting to infection. Kaya po, merong mas malakas ang pangangalaga, mas malakas ang panlaban, meron po mahina. Pero, ang bakuna po ay nagawa noong 1878, nag-umpisa po yan, more than 250 years ago, para po mapangalagaan yung mga katawan ng mga tao na walang masyadong panlaban. Hindi po ganun halakas ang immunity na tinatawag. Pero hindi po natin masasabi na pare-pareho yan. Wala pong ganun. Kaya po tayo nag-aaral ng medisina ng napakatagal upang maintindihan mabuti kung ano ang nangyayari sa katawan ng tao kung siya ay nagkakasakit. Hindi po ba? Kung napakadali lang po na i-explain yun, napakadali lang po sana, 2 years na lang tayong mag-aaral ng medisina. Pero hindi po ganoon. Medisina po ay lifetime learning. At meron pa pong isang dapat nating malaman. Ang medisina po, hindi natatapos. Maski po yung pag-aaral, maski po yung development sa gamot, sa pag-opera, yan po ay continuous. Kaya nga po, nung araw po, iba po ang medisinang ginagamit, iba po ang bakunang ginagamit, iba rin po ngayon. Kung noong 1974 po, BCG, oral polio, diphtheria, 6 lang po yung bakuna. Ngayon po, 27 na po ang bakuna na pwedeng gamitin para mapangalagaan or ma-prevent ang sakit. 27 na po.
Pero doon po sa 27 na yun, wala pa pong bakuna sa HIV, wala pang bakuna sa malaria. Yung po, alam niyo naman, nakakamatay din po yun. Pero napakahirap pong gumawa ng mga bakuna dapat doon. So, ito po ang aking pangkunang salita. At ang sasabihin ko po, hindi po madaling maintindihan talaga, maski po mga doktor, nahihirapan ding intindihin ang tinatawag nating immunology. Immunology po or vaccinology. Kasi po, yon ang pag-aaral tungkol sa paano lumalaban ang katawan ng tao sa sakit na infection. Napakadami po nating infection. More than 100, 200 po ang infection sa mundo. Pero ano po ang infection na nasa Pilipinas? Pagtatae, ang dami po namamatay din sa pagtatae. 3,000 po sa mga Pilipino, taon-taon. Sa pulmonya, 9,000 po. Sa mga bata po ito na less than 5, kasi pediatrician po ako, hindi po alam sa matatanda. Ngayon po, diarrhea and pneumonia. Pneumonia po ang number 1 killer natin. 9,000 ang namamatay below 5. Pagtatae, 3,000. Ano po ilan po ang namamatay sa dengue? Wala pa pong 1,000. Sa totoo lang. Pero yun po, sa lahat ng age group, from usually 1-year-old to hanggang 60 po merong nagde-dengue. Yung po sinasabi ko, 9,000, 3,000 sa nagtatae at nagkakaroon ng pulmonya. Sa bata lang po yun na less than 5 years. Hindi ko po alam sa matatanda, pero meron na mamatay din po sa pulmonya sa matatanda. Kaya nga po, meron na rin bakuna sa flu. Kasi po yung influenza, nakakasakit din po sa matatanda. Kaya po yung ating 2010, meron po tayo ibinigay na bakuna sa mga matatanda. Dito pa, Congressman, naalala nyo, meron tayong amendment din na magbigay ng bakuna sa matatanda. Yung flu vaccine at pneumococcal vaccine, dalawa po yun, upang pangalagaan lang na huwag masyadong dumami ang nagkakasakit. Doon po sa flu at saka pneumococcal, marami pa rin kung nagkakasakit, maski bigyan ng bakuna. Bakit po? Ang tawag po doon, vaccine failure. Na maski po sila bigyan ng bakuna, hindi tumatalab sa katawan. Hindi nagkaka-epekto. Bakit po? Iba nga po, meron nga po mga tao na iba ang sagot o pananggalang sa kanilang sakit. Kagaya po kung nagkasakit kayo ng halimbawa, pulmonya, meron po sa lang. Yung iba, namamatay. Ganun din po sa dengue. Ito na po, pupunta na sa dengue. Sorry po, mahaba yung aking introduction. Pero sa dengue po, ganyan din po. Bawat magkasakit po ng dengue, ang sinasabi po ng ating pananaliksik, 80% po ang halos walang symptoms. 80% merong sumakit lang ang ulo, nagkalagnat, wala na po. 20%, 15 to 20% magkakaroon po ng symptom. Ano ang symptom ng dengue? Lagnat, sakit ng ulo, sakit ng tiyan, at pagsusuka. Okay. Sa pananaliksik po, pag tinanong na ang mga nanay, maganda pong gawin niyo yun. Kayo ba ay nagka-dengue na? Anong masasabi po niya? Kung siya ay na-ospital, na-check yung dugo niya, nabigyan siya ng test. Sabi niya, opo, nagkaroon na po ako, sabi ng doktor ko, nagkaroon na siya ng dengue. Pero, 80% po dun sa mga talagang nagkasakit ng dengue, sasabihin po nila, hindi po pa ako nagkasakit. Bakit? Kasi lagnat lang yun na 1-2 araw, tapos na. Hindi siya na-test. Kasi nalagnat na nga siya, pumunta siya sa ospital, pero ang doktor hindi gumawa ng test. So, hindi niya alam na dengue yun. Di ba? Pagkatapos po, yung iba, talagang halos wala po. Walang sakit, maski ano. Yung po ang sinasabi natin na ang isang sakit, kagaya ng dengue, matagal na pong pinag-aaralan.
komplikado po at hindi klaro kung paano ang isang pasyente ay may sakit at yung isang pasyente walang sakit. Ang sabi po nila, depende, number 1, sa serotype. Ano ang serotype? 4 po kasi ang serotype ng dengue. Alam niyo, ang 4, 1, 2, 3, 4. Meron po naman na sinasabi rin, mga theories po, na kaya severe ang dengue kasi meron na silang previous na sakit, hindi yun yung serotype 2 na ngayon ay nandyan. Dati niyang sakit, serotype 1. So yung serotype 2 na dumating ngayon, hindi siya protektado. So ngayon makakasakit siya ng sensitive. At yung iba naman, okay, nagkaroon siya ng serotype 1 noon, ngayon hindi naman siya nagkaroon ng 1, kung hindi 3 or 4. At napakalakas nung infection na dumating. At ang katawan niya, dahil mahina ang kanyang paglaban sa sakit, dahil siya ay meron siyang ibang sakit, o meron siyang tinatawag natin na malnutrition, kulang siya sa nutrition, kulang siya sa tinatawag natin health lifestyle, posible po siyang maging severe. Ang tawag po natin nun ay genetic factors. Bawat isa po sa atin ay may kanya-kanyang namanang paraan para sumagot sa mga sakit. Kaya po iba-iba din ang sakit natin, di ba? So, balikan natin ang ating tanong. Ano po ang masasabi ko doon sa Findings. Actually po, masaya ako dahil napatunayan nila na majority po ng sinasabing sakit na dahil sa Dengvaxia ay hindi naman po dahil sa Dengvaxia dahil sabi nga nila siyam dun sa 14 ay may ibang dahilan ng pagkakasakit at pagkamatay. Di ba? Dahil talaga naman kung merong namamatay, kung after certain intervention at may nangyari, hindi po, parang ang tawag po doon sa crime is circumstantial evidence. Di ba? Di ba sa ating mga lawyering, ako po hindi lawyer, pero hindi mo ba, you're proven innocent until evidence shows. Marami nga pong mga pangyayari na maaaring pong tinatawag nating coincidental or circumstantial evidence. Porkit nandun ka, ikaw may kasalanan. Ganun mo ba yun? Porkit ikaw ginawa nito. Kagaya po sa amin sa pediatrics, marami pong nanay nagsasabi, alam niyo doktor, yung akin pong anak nag-tonsillitis kasi inuminom mo ng malamig na tubig O ang may kasalanan sa pagkakatonsillitis niya dahil uminom ng malamig na tubig. Yung anak ko, siguro kaya masakit may lagnat kasi tumutubo yung ngipin ngayon. O ang may kasalanan yung pagtubo ng ngipin. Ang tawag po natin doon, I think, sa layman is circumstantial evidence. Nandun ka, ikaw ang may kasalanan. Kung ganun mo sa law, ganun nga po ang mangyayari. Di ba? So, eto na nga po yung ating findings. 9 out of the 14, medyo hindi po yung dengue ang sakit. Ngayon, dun po sa tatlo, yung dalawa yata hindi nila ma-determine dahil walang enough information. Yung ba? Yun po, andito sa dyaryo, binabasa ko. Pero ngayon po din po ako kahapon. And then, tatlo po ang nagka-dengue. Okay. Yung po sa tatlong nagka-dengue na kanilang nakita, ang isa po, within 5 days after dengue, ibig sabihin po na nag-incubate. Di ba? Maski naman po, saang klase, pagka po ang bata ay nag-incubate na ng disease, hindi po napiprevent ng immunization. Kasi nung ibigay sa kanya, siguro nandun na siya sa stage na nag-uumpisa na yung kanyang dengue. Ang dengue po pala ay gawa ng pagkakahawa dahil may kumagat sa kanyang lamok na may dalang dengue na virus. Yung pong lamok na yun, Aedes aegypti, kumakagat po sa taong may virus
at inililipat niya sa taong wala pang dengue or hindi may sakit. Pero yung pong nakagat niya, not necessarily na may sakit, sabi natin, di ba? Kasi 80% ng may dengue, walang sakit. So kinagat ng lamok yun, taong yun, whether may sakit siya o hindi, pwede po niyang ilipat yun sa may sakit. Ay, sa wala pang sakit at magkakasakit. Pero 80% po ng kakagatin niya, wala pang sakit. Di ba? So, yun po ang ibig natin sabihin kumakalat. Ngayon, doon po sa time na 5 days after na Dengvaxia siya, namatay siya dahil unti-unti lumalabas na yung sakit niya. And ang dengue po, usually, from the time that you have a fever up to the time na namatay, karaniwan po nasa 5, 6, 7 days of illness. Yun po ang typical dengue course. Hindi po yan biglang namamatay. Ang nangyayari po, kung naalala nyo, yung meningococcal. Yung po in 24 hours, namamatay po. Kaya ayaw nga nilang i-wait. Ayaw nilang, gusto nila ibig agad, di ba? Kasi yung pong meningococcal, and lately, the other day, meron po tayong meningococcal case na napabalita rin, di ba? Yung po 24 hours, paaring pong mamatay. Pero ito pong dengue, ang karaniwang course nito, it takes about 5, 6, 7 days bago po magkaroon ng severe hemorrhagic disease. So, ang nangyayari po, kailangan doon pa lang sa first 2 days, pwede po natin silang mabigyan agad ng pangangalaga. Ano po ang gamot? Kasi po, kaya nagpukomplikasyon ang dengue, kaya po mataas ang ating mortality rate, meaning by mortality rate, ilan ang namamatay sa bawat na ospital na dengue. Sa atin po, 10 times more ang namamatay sa hospitalized compared to other countries like Thailand, Malaysia. Bakit po? Kasi maaga po sila nakakapagpagamot. First day, 2 days nang naglalagnat, nakakapagpagamot sila at nabibigyan sila ng tubig, intravenous fluid, or binibigyan po sila ng tubig, ORS, oral rehydration. Yun po ang gamot sa dengue. Pero kung sila po ay napabayaan at hindi nakainom, na-dehydrate, yun po ang kalalabasan. Hindi po sila maaring maging makarecover. Baka po sila magkomplikasyon at magkaroon ng hemorrhagic shock. Maari po yun ang nangyari dun sa 2 pasyente na namatay ng hemorrhagic shock. Kasi nga po, ang sabi nila, itong 2 ito, nakita nila walang, may dengue po, tama po. Pero vaccine failure, ibig sabihin po, hindi tumalab ang bakuna. Pero hindi po ibig sabihin noon, sa palagay ko, dahil dun sa bakuna. Kagaya po nung kayo ay ginamot, hindi po lahat ng gamot tatalab din sa inyo. Meron pong mga gamot na madaling tumalab sa iba. May mga gamot na hindi tumatalab sa iba, hindi gumagaling. Maski na the same medicine, hindi pa rin po gumagaling. Bakit po? Yun po ang tinatawag natin na individual genetic factors. Magkakaiba po ang ating genes. G-E-N-E-S, genetic. Iba-iba po ang ating na-inherit sa ating mga magulang at yun po ay walang katulad kanino mang tao sa mundo. Okay. Interrupt you for a while. Siguro, let's focus on yung move ng DOH to suspend yung Dengvaxia vaccination for the meantime. Ano yung pagtingin nyo dito sa stand ng DOH setup? Ako po, for it. Sabi ko nga po, maganda po na pag nag-introduce tayo ng bakuna. And I will admit that in 2010 to 2012, ako po ay isa sa mga nagsusulong na magbigay tayo ng bakuna laban sa diarrhea at pulmonya. Kasi nga po, ilang libo po ang namamatay ng mga bata sa pulmonya at bakuna. I will admit, I really push for that. Ang ginawa po ng gobyerno natin noon, ibinigay sa CAR, ibinigay sa mahihirap. Kasi po,
ang bakuna po talagang dapat ibigay sa mahirap. Bakit? Kasi yun po ang namamatay sa mga sakit na hindi sila makapagpagamot. Di ba? Di ba dapat bigyan natin talaga ng privilege yung mga mahihirap na mabigyan ng bakuna dahil yun po ang makakapagpangalaga na hindi sila magkasakit, na hindi sila nakakapagpagamot, wala silang pera magpagamot. Karaniwan po ang nangyayari sa bakuna, mayayaman lang po, yung may kaya. Pag nag-introduce po tayo ng bakuna sa anumang country, ang nakakakuha mo yan, yung mayayaman muna. Marami po tayong bakuna, mayayaman muna yung may kaya, hindi po na-introduce agad sa publiko. Ito nga po, bakit binigay? Hindi ko po alam, hindi ko po masasagot yan. Pero, ako po, dahil kulang ang ating pera sa pagbabakuna, dahil kung alam niyo po, 2.5 million ang batang pinapanganak taon-taon. Sa 104 million na po ang Pilipino. Nadadagdagan po tayo ng 2.5 every year. At yung mga matatanda naman po, hindi po, dahil po sa health natin, tumatagal ang buhay. So, dumadami po ang populasyon ng Pilipinas. At yung 2.5 million po, hindi kayang bigyan lahat ng gobyerno kung ang bakuna ay mahal. So, tama po. Maglagay muna tayo, hindi mass immunization dahil number 1, bago yung bakuna. Number 2, hindi natin makakaya. Dahil lahat po ng bagong bakuna, mas mahal po kesa dun sa dating bakuna. Talaga pong totoo yun. Mas mahal po. Maski po yung measles. Kung noon po, noong 1974, ang halaga ng measles ay equivalent po, 100. Ngayon po, piso na lang. After 40 years, bumababa po ang presyo ng bakuna. Pero sa umpisa po, mayayaman lang talaga ang may kaya. Yung rotavirus po, yung sa pagtatae, maiba ako, isinulong po natin yun. Talaga po, pinopromote namin na malaman ng mga tao na makakatulong ang rotavirus para sa mga batang maliliit na nauospital. Okay, sa mayayaman, nakakapagpa-ospital sila, gumagaling yung anak. Paano yung mahirap na hindi makapagpa-ospital? Namamatay na lang po na walang ospital. So, dahan-dahan po, kung ano ang kaya nyo lang, at wala po tayong dapat, ibig ko pong sabihin, kung kaya lang po ng ganito karami, doon lang muna ibigay. At tingnan kung ano ang magiging evaluation or effectiveness. Doon po sa rotavirus, kasi favorite ko pong topic, rotavirus, hindi dengue. Kasi nga po, pediatrician ako, mga babies po, naaawa ako pag namamatay dahil sa pagtatae. Akala nyo, simple lang po yung pagtatae. Hindi po. Marami pong batang namamatay, nagtae lang. So, ang sabi po namin noon, since 200,000 lang ang kayang bilhin ng gobyerno, nilagay lang po yan sa Agusan, sa Mindanao, sa CAR. Nagpag-aralan po yan ni Dr. Leni Robredo. At ang kanyang nakita after 1-2 years na nakita anong impact nun. Wow, ang ganda po. Kumonti ang na-ospital sa pagtatae, kumonti ang namatay sa pagtatae. Ganun po ang magandang impact. Hindi po yun clinical trial. Impact po ang tawag doon. Ibig sabihin, pag ibinigay mo na yung bakuna, ano ang mangyayari? Pero hindi po yung tinatawag na clinical trial kasi di po tayo kuminsan nalilito eh. Akala natin pinag-aaralan. Totoo po yun na dapat lahat ng gagawin natin may evaluation. Di po ba? Pag kayo ay gumawa ng isang programa, dapat po titingnan talaga ano ang impact, ano ang evaluation mo after 1 year or 2 years. Yun po ang isang napaka-importanting component ng anumang vaccination program. Titingnan nyo ano ang magiging impact. Dadami ba o liit ang mga magkakasakit, ang mga mag-hospital, makikita nyo. Yun po ang tinatawag natin na
evaluation, monitoring, surveillance. Yun po ang dapat nakalagay sa lahat ng gagawin nating programa sa bakuna. Okay, I'll have to interrupt you for a minute. We'll entertain questions later on. Tungkol dito. Bago tayo maubusan ng panahon, let's give a chance to Atty Vic Rodriguez. Give us an update on yung electoral project ni Bongbong Marcos. Sige ba? Magandang umaga ho sa inyong lahat. Magandang umaga ho kay Dr. Lulu at kay Pong Ariel. At maraming salamat ho for having me once again dito sa ating weekend forum sa Anakpawis. Anyway, yung quick update, naglabas na ho si Senador Bongbong Marcos noong Monday during the press briefing ng mga kopya na aming na-imprenta ng ballot images na ginamit noong 2016 national election. At doon po sa ballot image, which supposedly yun po ay mirror image or faithful, authentic, and true reproduction of the original ballot itself, na sa ngayon ho ay nasa loob pa ng mga VCMs. So ang nag-motion po ang ating nag-motion po si Senador Bongbong Marcos sa Korte Suprema kung maaaring i-decrypt at i-print yung linalaman ng secured digital cards upang makita natin at magkaroon ng comparison pag nabuksan na ho yung mga VCMs at tumuloy na po tayo sa opening, examination, manual recount, and judicial revision of the ballots. Yun nga ho, na ikinagulat namin na imbis na ho yung natatandaan po ninyo nung tayo po ay bumoto nung huling halalan. Ang nakalagay po doon ay mga bilog sa tabi ng mga kandidatong ating pipiliin. Subalit nung lumabas na ho, yung ballot image or yung supposedly mirror image ng mga balota, yung actual na balota, nawala po yung bilog. Ang pumalit po doon ay mga kwadrado. Nawala naman po kahit anong provision doon sa automated election law at kahit sa ano pong resolution ng inisyo ng COMELEC na nagsasabing mawawala yung bilog kapag kayaan ay dinecrypt at in-print at priminta ninyo rather yung ballot images at mapapalitan po yan ng kahon. Okay. We tried to provide explanation amongst us sa legal team ni BBM. Baka naman yung kahon, yun yung nagbabasa nung tamang threshold ng ating binilugan. Could be, di ba? Subalit, hindi pa rin ho namin lubos maisip bakit yung mga balotang amin nung na-imprenta base sa soft copy na ibinigay ng Korte Suprema sa amin, yung iba ho, na 2 o 3 ang ibinoto sa posisyon ng Vice President. Basta po nandoon yung presence ng kahon o yung square sa pangalan sa tabi ni Mrs. Leni Robredo, imbis na i-void sapagkat choose one, hindi ba choose one. Yung iba ho roon 2 ang binilugan, yung iba ho 3. Subalit basta't merong kahon sa tabi ng kanyang pangalan, binibilang po ng makina kay Mrs. Robredo. Samantalang kahit po isa lamang ang binilang, kahit isa lamang ho yung pinili for Vice President, Sinedan, tama yung threshold with examination with the use of naked eye alone. Makikita naman ninyo, tama yung threshold nung shading. Wala po kasing kahon na lumalabas sa pangalan ni Bongbong Marcos. Yung boto ho ni Bongbong Marcos ay hindi nabibilang, hindi binilang at linalapag po doon sa undervote. Nagdala po ako ng ilang sample dito upang malalo ho ninyong ma-visualize o makunawaan. Meron po akong hawak dito for the position ho ng President. Ang nakalagay ho rito, President vote for 1. Binulugan po Duterte Rodi, na talaga namang nanalo. At ang Vice President vote 1. Ang binulugan po Marcos Bongbong. Mapapansin po ninyo na wala ho lahat ng bilog. Natatandaan ho nyo, even the COMELEC, naglabas sila ng jingle, hindi ba? Ating itiman ang loob ng bilog na hugis itlog. Subalit sa picture image or ballot image, nawala ho lahat ng bilog. Ang pumalit po rito, kahon. Tila ho kinahon yung mga boto
ng mga gusto nilang manalo. Ito po, nakalagay po rito, Duterte, Rodi, may kahon. Okay po yun, siya naman talagang nanalo. Vice President, vote for one. Katangi-tangi, Bongbong Marcos lang po nakalagay dito. Subalit, doon po sa talaan, doon ba sa resibo, ang lumabas po dito, ang binilang lamang yung presidente. Yung Bongbong Marcos, nauwi po sa undervote. Isa lamang po ito. Bakit kanyo? Wala po kasing kahon yung pangalan sa tabi ni Bongbong Marcos. I just have here 5. If 5 copies, please, if you will indulge me. Ito po, isa na namang kopya ng balota. Wala na naman ho lahat ng bilog. Pinalitan na naman ho ng kahon. Ang nakalagay po rito, vote for one. President, may pinili. Binay Jojo. Vice President, vote for one. Marcos Bongbong. Ano ang naging resulta? Yung kay VP Binay ho, may kahon. Yung kay Senador Bongbong Marcos, walang kahon. Ang naging resulta ho, yung may kahon, sadyang binibilang ng makina. President, Binay Jojo. Vice President, undervote. Again. Pangatlong balota, ito ho, napakaraming binilugan. Dapat ho ito void na. President, Po Grace, Rojas, Mar, at ang Vice President, binilugan po Honasan Gringo, Robredo, Leni, Trillanes, Antonio. So, dalawang presidente, tatlong Vice President. Eh tayo naman pong lahat ay hindi mangmang. Nauunawaan ho natin ang ating election law. Sinasabi po noon, isa lamang ang ating piliin kung gusto niyo masuportahan talaga ang inyong kandidato. Otherwise, void ho yan. Ito po, dalawang Pangulong binoto, tatlong Vice President. Ano ho ang naging resulta? Dito po sa President, wala pong presensya ng kahon o yung square. Dito po sa Vice President, meron pong kahon yung pangalan sa tabi ni Mrs. Robredo. Ano ho ang pinapakita nito? Nung pumbilangan ng makina, ang lumabas po sa pagkapangulo, dahil walang kahon, undervote. Ang lumabas po sa Vice President, kahit overvote na, tatlo ho yung pinili dahil merong presensya ng kahon o square sa tabi ng pangalan ni Mrs. Robredo, binibilang pa rin ho at napunta ang boto kay Robredo Leni. Ika-apat na balotang aking hundala ngayon. Ito, katangi-tangi din po ito. Presidente, ang binoto ho ay dalawa. O actually, tatlo. Ang presidente ho niya, dalawa. Rojas at Senyeres. Yung Vice President po niya, dalawa rin. Cayetano at Robredo. So dapat ito void. Subalit, meron na naman pong presensya ng mahiwagang kahon. Yung mahiwagang kahon ay nasa pangalan sa tabi ni Rojas at sa tabi ni Leni Robredo. Ano ho ang ginawa ng makina? Dapat ho ito void. Dahil sabi nga ho, vote for one. Ang ginawa ho ng makina, dahil may kahon sa tabi ng pangalan nila, binilang po yung boto ng pagkapangulo at binilang na naman yung boto sa pagkapangalawang Pangulo at kredito kay Robredo Leni. And finally, some self-proclaimed election law expert, have attempted, though in vain, to explain the presence of these squares. Ang di manong sabi, ito raw po ay bagong feature ng ating automated election law. That is a downright lie. Sapagkat wala pong provision sa ating automated election law na nagsasabing pag yan ay pumasok sa balota at pinicturean ho ng vote counting machines. Hindi ba pag sinusubo natin yung balota may nagpa-flash na ilaw? Yun po ang purpose nun para ma-store doon sa secured digital cards. Nang sa ganon, pag ating pong dinicrypt at tinimprenta, kung ano po yung nakasulat doon sa ballot itself, yung hard copy, yun din po ang lalabas doon sa mirror image or faithful
true and authentic reproduction of the original. Pangalawang sinubok na lang explanation. Yung kahon daw po, yun ang nagbabasa. Ang binabasa lamang daw po ng kahon ay yung tamang threshold. Ibig sabihin, basta may kahon yung patabi ng pangalan mo, tama. Yung pagkakahugis mo ng bilog, bibilangin yan. Again, isa na naman pong kasinungalingan. Bakit kanyo? Dito ho makikita natin, ang ibinoto rito, dalawa for president. Defensor Santiago, tatlo nga ho Defensor Santiago, Poe Grace, Senyeres Roy. Sa pagkapangalawang Pangulo, ang binoto Cayetano, Marcos at Robredo. Ang katangi-tangi po rito, tatlo ho yung binoto sa pagkapangulo. Ang sinasabi ho ng self-proclaimed election law expert, yung kahon daw pong yan, babasahin niya yung tamang boto. Dito ho may presensya ng dalawang kahon sa pagkapangulo. Tatlo ho yung binilugan, meron pong kahon sa pangalan ni Defensor Santiago at ni Senyeres Roy. Subalit hindi po binilang ng makina. Ano ang significance nito? Dito po sa pagka-Vice President, tatlo na naman ho yung binoto. Pero may presence na naman ho ng kahon sa tabi ng pangalan ni Mrs. Robredo. Binilang po ng makina yung kay Mrs. Robredo, pero hindi binilang yung pagka-Vice President. And just for the sake of indulging them in their imagination, let's stretch it a little more. Assuming for the sake of argument, they're trying to attempt to explain through information technology means. Yung kahon daw po, lumalabas lamang daw po yan pag tama yung shading mo para makredit doon sa tamang threshold ng shade. Eh, paano nyo po papaliwanag ito? Party list, vote for one. Ang dami pong kahon. Napakaraming kahon. So, pwede ho ba, Comelec, Smartmatic, ipaliwanag ninyo, bakit merong lumalabas na kahon sa photo image ng mga actual ballot? At finally, ang significant po dito, this explains kung bakit napakataas po ng bilang ng undervotes. Sa kabuuang bilang sa talaan po ng Comelec, 3,919,337 votes ang ibinilang sa undervotes. Yan po yung kabuuan ng Pilipinas. Palitin po natin, pinapili po tayo ng tribunal. Pwede ba magpangalan kayo ng tatlong pangunahing probinsya best exemplifying the fraud as alleged in the election protest? One of the major criterion that we made was the number or presence of undervotes. Dito po sa Pamsur, Negros Oriental, and Iloilo Province, ang total number of undervotes po rito ay 288,743 votes. 288,743 votes. Ano ang significance nito? Tatandaan po ninyo, base po doon sa maling talaan ng Comelec na naging resulta ng maling proklamasyon, ang final tally, abante ho lamang si Mrs. Robredo ng 263,473 votes. So kung mabubuksan na natin ang mga balot at makikita ang napakaraming boto ni Senador Marcos na ilinapag sa undervotes imbis na ibilang sa kanya, eh baka dito sa tatlong pangunahing probinsya pa lamang, mabura na ho yung maling bilang ng final tally ng Comelec na naging resulta ng eleksyon na 263,473. Kaya ho kami, ever since na nag-file po si Senador Marcos sa election protest, para na ho kaming sirang plaka, let us proceed with the retrieval of the ballot boxes, let us proceed with the opening, examination, and manual recount and judicial revision. Nang sa ganun, magkaalaman na ho nung final and true tally that is genuine and reflective of the true will of the people.
Salamat po. Anong sagot doon ng COMELEC at kampo ni Ang sagot po ng COMELEC, hindi raw po sila pwedeng magkomento pagkat sub judice. Very convenient excuse. Hindi ba? Sapagkat nauunawaan natin sila. How can you possibly come up with a believable and credible explanation with the presence of these squares on the picture image of the ballots? So, you are not posing for talagang mabuksan na. Ever since gusto na ho natin buksan at tumungo na tayo sa manual recount, more so with this revelation. And natutuwa rin ho kami at finally, kinonvene na ho yung JCOC, yung Joint Congressional Oversight Committee ni Senador Chis Escudero nung nakaraang araw. I think that was Thursday, if I am not mistaken. Nag-convene na po. And apparently, meron daw pong dating official ng COMELEC ang nais magtestigo, lumabas, upang sabihin talagang may discrepancy. Yung mga picture image sa actual ballot, yung main card sa backup card. So ito ho, hindi na ho si Senator Bongbong Marcos ang nagsasalita rito. Apparently, a former COMELEC official at yung JCOC ho was done under these auspices ng kanyang naging katunggali for Vice President, si Senator Escudero. Subalit, magkaganoon man, naglalabasan na po itong documentary, hopefully masigundahan ng testimonial evidence, nabibingi ho kami sa katahimikan ni Mrs. Robredo sa pagpatikos sa naging pahayag ni Senador Francis Escudero. Subalit pagka si Senator Marcos ang naglalabas ng concrete and hard evidence kung ano-ano sinasabi. Subalit yung statement po na ginawa ni Senator Escudero, whom I would say, and I should say, is a very credible and objective person to talk about the inconsistencies of 2016 elections sapagkat sila ho ni Senator Marcos ay naging magkatunggali rin naman for Vice President, hindi po sila nagkokomento. Okay. Sige. Anong issue? Kay Dr. Lulu. Dr. Lulu. Doc, meron mo ba kayong record na makapagsasabi na doon sa mga, since nag-start ang immunization program ng gobyerno, merong mga similar cases na namamatay ng mga bata. Pero kung tatanungin mo ho, kung ang sasagot mo dyan, yung mga magulang ng mga namatayan ngayon, sasabihin nila, wala. At ang nasa isip ng mga magulang ng batang namatay dahil sa Diumanoid Dengvaxia ay mismo yung Dengvaxia vaccine ang ikinamatay po nila. Anong dapat na gawin ng gobyerno? Kasi I understand po, you're not working with the government or you're working with the government po? Actually, as faculty of the University of the Philippines, as a government position. Okay. Okay. Ano pong dapat na gawin po ngayon ng concerned government agencies na pangumbinsi doon sa mga magulang ng mga namatayan na sa kanila pong kaisipan ay dahilan ng pagkamatay ng kanilang mga anak ay dahil rin sa controversial na Dengvaxia po na yan? Okay, as a vaccine advocate, I always maintain that we should have cautious and, in a way, tell our mothers that eto po, pag-iisipan pong mabuti, meron po tayong in place na sa surveillance. Totoo po yun. Since 2005, meron na pong surveillance ang government sa lahat ng nababakunahan, hindi lang po Dengvaxia. Pero noong 2016, nung mag-umpisa po ang Dengvaxia, meron na rin pong surveillance yan at alam niyo po yun. At yun nga po, nakikita po doon kung sino-sino ang mga bata na nagkakasakit or nagkakaroon ng within 30 days, nagkakaroon ng sakit after mabakunahan. Hindi lang po ng Dengvaxia, kung hindi lahat po ng bakuna. Meron po yung tinatawag na National Adverse Events Following Immunization Committee. Ang tawag po doon na EFIC. In fact, sa totoo lang po,
paminsan-minsan naiimbitahan din po ako na magpunta doon upang imbestigahan din. Hindi lang po yung Dengvaxia, kung hindi sa ibang bakuna. Kagaya po ng DPT, yung pentavalent, kagaya po ng measles, kasi meron din pong nagkakasakit pagkatapos mabigyan ng mga ganong bakuna. Sa Dengvaxia po, dahil nga naging malaking hit, napaka-importante po na yung surveillance na yon ay in place. Dahil hindi po maglalagay ng anumang vaccination program kung wala po yung surveillance system na yon. Within 30 days po, after bakunahan, nandun po, meron po tayong mga records. Kaya nga po itong 14 na na-examine ng expert task force, meron po silang mga records. Kasama po yun sa 30-day period of surveillance. Ang alam ko po, part yun nung pagbabakuna. So moving forward po, ginagawa pa rin po sana yan. Pero ngayon, hindi lang po 30 days ang nangyayari sapagkat lahat po ng mga nanay na nabakunahan, nagiging panic at hysteria na po ang nangyayari. Sa totoo lang po, marami po akong mga colleagues, mga doktor na nagsasabi, ang mga nanay po nag-hysteria. Pag nanood sila sa TV, sensational, namatay dahil sa Dengvaxia, namatay dahil dito, nag-exhume. Ang mga nanay po, ang mga anak nila, pagkatapos daw pong manood, lalong nagkakasakit, nagsusuka, sumasakit ulo. Hindi ho ba? Totoo po yun. Lahat po ng ating mga naapektuhan, hindi lang po yung ating mga nanay. Kaya nga po, naaawa rin ako. Yun po ang dahilan kung bakit kami lumabas ng isang position paper. Natatandaan niyo po yun, noong Miyerkules. Kasi po ako po nagtatrabaho sa health center ngayon dahil ako po ay may ginagawa rin na vaccine trial. Kaya nga po, nagtataka ako bakit ako ibabash na ako daw ay gumagawa. Ganun po talaga yun. Meron po akong flu trial. I must admit, conflict of interest kanila. Yun nga po 43 years na po ako nag-aaral ng pagbabakuna Meron po ako ngayon ongoing flu trial, polio trial. Meron din po akong yung mga kaibang dengue trial, dengue vaccine. Sa health center po kami, bakit? Dahil nga po, nakikita namin din na ang mga bata, takot na ngayon magpabakuna. Marami pong nanay talagang hindi na po makatulog. Yung pong sabi nga, nakikinig ako kanila sa radyo, sabi po, paano yung mga tatay na nag-drive ng jeep? Ang gulo-gulo na lang isip nila kasi tuwing makikinig sila sa news, sensational. At pataas po ng pataas ang rating ng mga sensational news. Sabi ko nga po sa media, ako po ay hindi naman po ako talagang bago sa media. Dahil nga po, ang aming pong pitch, sa mulat-mula po, you can look at GMA, look at ABS, madalis po ako na lumalabas dyan. Dahil ang gusto po namin ay masabi sa mga nanay na huwag matakot. Sapagkat ang bakuna po ay para sa safety at yan po, number 1 in the world na most cost-effective, important prevention for disease. Lalo na po yung disease na nakakamatay. Kasi parang may conflict of position on the part of government. Kasi ang public attorney's office, kung sila ko yung makakausap mo, maalam mo talaga yung taong bayan. Sa gobyerno din po kayo. Paano po yan? You say something na... Actually, retired na ako Opo, pero sa gobyerno pa rin po kayo. Yeah, because I have been appointed as Professor Emeritus. So, nag-retire po ako noong 65, 2014. Pero, yun nga po sabi ng government. Pero, yun nga po, kailangan po tayong magtulungan. Hindi lang po gobyerno ang nakasalalay dito. Pati po private sector, pati po ang ating mga nanay, mga civil societies po, medical societies, mga NGO po. Hindi lang po gobyerno ang ating kailangan kausapin upang maging disseminated yung
information, the right information. Hindi ba? Legal knowledge is a dangerous thing. Yan po ay isang napaka-importante. Kaya nga po, pag ako'y nagsasalita, Sino po yung may legal knowledge? hindi ko po alam, pero yun Kasi po ay yung napaka-importante na Si Dr. pag-aralan po Persina, Dr. natin. Persina Costa. Sa totoo Pag-aralan po po kasi, natin. RP, si RP. sa ka-DOH, Dr. RP. sila ng pagtingin mo. Kayo, Well, hindi naman po. Meron po tayong freedom of speech, freedom of expression. We can disagree. Meron pa po akong isang alam. We can disagree without being disagreeable. Meron gano'n. So, kanya-kanya po. Maski po sa mga doktor, kanya-kanyang opinion. Alam mo na po pagka-lawyer. O, di ba? Minsan nga, between a lawyer and a doctor. Kami pong mga doktor, sa totoo lang, kami po ay hindi marunong masyado na humarap sa tao at mag-sensational or something like that. Yun po. Kami po, nasa doktor, mga doktor po kami. Ang amin pong sinumpaang tungkulin ay magserbisyo sa aming mga pasyente. Hindi po para magkaroon sila ng sakit. In fact, po akong isang dictum din. A superior doctor prevents disease. An inferior doctor treats disease. Bakit po? Hindi ba mas mahal magpagamot? Sa totoo lang po, meron po kami isang pasyente, anak po ng isang mataas na pulis. Namatay ang anak niya sa dengue, pero gumasta siya ng halos kalahating milyon, nasa ICU ang bata. Dengue po ang sakit. 5 years old, 8 years old, I can't remember. Kalahating milyon ginastan niya, pero namatay pa rin yung bata. Kung kayo po, kami po, madalas po kami nakakita dyan. Doktor, pagalingin niyo po ang anak ko. Gawin niyo po lahat, bigay niyo po lahat. Eh sabi ko nga po, ang doktor po na nakapagpagaling sa anak niyo, sasabihin niyo, salamat po doktor, magaling na yung anak ko. Pero hindi niyo po alam kung siya ay nabigyan lang ng bakuna laban sa pagkakain, laban sa pulmonya, hindi sana siya nagkasakit. A superior doctor prevents disease. An inferior doctor treats disease. That's an ancient Chinese proverb. Last na lang. Paano po kaya mag-a-agree yung mga evidences na nakukuha ng Public Attorney's Office pointing to Dengvaxia vaccine ang dahilan ng pagkamatay ho nila. At dun sa record naman ho ninyo na naawa na nga ho ako sa inyo dahil araw-araw paliwanag ho kayo ng paliwanag, pero sa mata ho ng mga namatayan talagang naniniwala ho sila sa Panginoon. Ganito po yun eh. Sa medisina po, may tinatawag kami lagi na clinical, CPC, or everyday po, meron po mga kaso. Kaya po sa di ba? Sa medisina po, ganyan eh. Meron po laging meeting yan. Pag may kaso na medyo problematic, in terms of diagnosis and management, treatment and management, pinag-uusapan po yan ng mga espesyalista. Nagtatipon-tipon po. Sa amin po, sa Department of Pediatrics, there are 14 to 19 specialists. Iba-iba po ang specialty niyan. Nag-uusap-usap po yan pag may problematic case. Hindi po pare-pareho ang kanilang opinion. Kagaya din po sa isang case of law, court case, di ba? May kanya-kanyang opinion. Ganyan din po sa medisina. Pero ano po ang ebidensya? Nasaan po ang ebidensya? Huwag po tayong magsabi na, okay, ito ang aking pananaw. Iba po yung opinion, iba po yung may ebidensya. Ganyan din po sa court, mga lawyer, di ba? Ano po yung ebidensya? Kung ang ebidensya niyo po, basta, sinabi ko, hindi naman po maganda yun. At paparin kung result ng forensic, sinasabi ng forensic doctor na ebidensya na yun yung cause of death, itong mga naturuan ng Dengvaxia. Ibig sabihin, sa tingin po ba ninyo manipis or walang basis para sa Kung pagbabasihan po natin, yung task force, di ba? Ganito po kasi yan bawat po isang sakit, tinatawag po namin agad. Pagka meron kayong isang sakit na medyo problematic, meron po tayong tinatawag na differential diagnosis. Kagaya po pag naglagnat ang isang bata, sasabihin niyo ba, dengue yan.
influenza yan. Typhoid fever yan. Enterovirus yan. Pneumonia yan. Hindi po. Sa isa pong sakit na may lagnat, you can consider 100 diagnosis. Pero depende po sa magiging test, sa magiging x-ray, sa magiging urinalysis, sa magiging stool. Yun po ang tawag natin pagbuhay pa. Sa dengue po, napaka-importante na makuha ang blood sample para ma-check kung siya po ay merong NS1. Yun po ang pruweba na meron siyang dengue. Pagka po siya ay positive, sabi natin, dengue yan. Pagka po siya ay negative, sasabihin natin, hindi lumabas, ulitin natin. Kasi po, yung NS1 na tinatawag na pang-confirm sa dengue, hindi po agad-agad lumalabas. Pwede pong lumabas sa first day of fever, pwede sa second day, pwede sa third day, pwede sa fourth day. Ang tawag po namin doon is specificity, sensitivity. Ano po ang sensitivity ng test? Kasi pwede pong mag-false negative or false positive. Dahil pwede pong mag-NS1 pero false positive pala. Bakit po? May mga sakit po kagaya ng Zika, chikungunya, Japanese bee encephalitis, kamukha po yan ng dengue. So even sa test po, posibleng magkaroon ng false negative and false positive. Paano natin mabibigyan ng confirmatory test? Ito po, mahal po ang mga confirmatory test, hindi po laging available, at higit sa lahat, ay napakahirap pong hanapin yung confirmatory test. So, kung buhay ka na, mahirap ka nang i-diagnose, lalo na kung mag-i-exhume ka ng body. Doktora, hindi ba isa kayong mga dalubhasa, no? Sa medisina, kanya-kanya kayong specialization. Pagkabuhay pa, kayo nagda-diagnose, di ba? Pero pagpatay na, ang espesyalista dyan ay ang forensic doctor, di ba? Bakit parang kinokontra ninyo yung findings nila? Ganito po yun. Pagdating po sa infection, mahirap pong sabihin kung ano ang dahilan ng infection kung wala po kayong tinatawag na culture, whether it is bacterial or viral. Kasi po, pag may infection sa katawan ng isang tao, para pong namamaga ang buong katawan. Pag terminal na. Ang tawag po nun, multi-organ failure because of sepsis or infection. Pag po merong infection na severe enough, posible po, yun ang sinasabi natin kahapon, posible pong mamaga ang buong katawan, pwede pong mag-bleeding. That is part po of a big septic shock syndrome. Pero ang expert opinion yan na. Po siya, Excuse me, ma'am. po yun. Excuse me, ma'am. Pero ang expert opinion, manggagaling sa forensic doctor. Kung wala po siyang evidence of viral or blood culture, hindi po niya kaya yun. Sa totoo Hindi, sa lang case po. ba na ito? Kasi po ang forensic, ang titingnan niya, yung culture, yung tissue, Oo nga. siya ba ay nabaril? Saan siyang direkta pumunta? Meron ba siyang toxicology, for example? Makukuha ba niya yung blood at the time na namatay siya? Makukuha ba niya yung blood para i-test? Meron ba siyang poison na nainom? Meron ba siyang drugs na nainom na nakapatay sa kanya? Meron ba siyang culture? Kung hindi po nakuha yun, yung blood na yun during the time na napatay siya, pagkamatay lang po within hours, kailangan kong i-check yun. Toxicology, checking po yung blood culture, meron bang mikrobyo sa katawan niya? Kasi po, pag namatay na at nailibing na, nasan po yung dugo na kukunin natin? Again, we have two questions. Just to cut the chase po, ma'am. Kasi you've been, we understand that you're a vaccine advocate, ganyan. And we understand din naman the importance of vaccines. Kasi syempre maraming mga buhay, yung parang napoprotektahan itong mga bata na sa misis, ganyan. But in particular,
Dengvaxia, lalo na ganito yung sitwasyon nung nagkakos na siya ng panic, nagkakos siya ng maraming question on the regularity of the process ng pag-procure sa gamot. Should Dengvaxia be continued by the government? Stop na eh. Sa ngayon, dahil nakita natin yung naging epekto, I would say, stop it and have muna an evaluation and surveillance. Pero, ganito po yun. Ang pagpapatigil ng una is because mag-change ng label. Di mo ba? Yun po ang unang sinabi. Okay? Dahil sinabi ng Sanofi na merong risk. Okay, let's put it on the label. Para alam ng mga tao na mas maganda na pag nag-Dengvaxia siya, zero positive siya. But mind you, at 9 years old, 90% of the population, according to the research, is positive. And we know that if you are positive, that's a definite chance, definite po yan, guaranteed po yan, na you will be benefited by the vaccine. Di po ba? Eh pag tinignan niyo po, ilan po ang namamatay sa dengue. Now, you are asking, shall we stop it at this point? Wala po tayong option now. Let's stop it. Para i-evaluate muna at ipakalmante muna ang mga tao. Hindi po ba? Hindi po tayo parang susugod na lang. Pero sa totoo nga po, ako ang in hindsight po, no? Sana nga po, hindi ganon kamas immunization. Sana po, ano lang naman, 700 or 1 million sana yung babakunahan. Nilagay na lang sa isang lugar at sinabi po na, okay, we will first see kung ano ang mangyayari. After a year, eh medyo, alam nyo, sa totoo lang, sa tingin ko, dahil malakas ang dating ng dengue. Anyone you ask, maski po abroad, when I am abroad, and they ask me, anong gagawin natin sa, you know, please tell us about the dengue. People in the Philippines are scared of dengue. Meron na po namatay ng mga pulmonologists, mga doktor din po namatay sa dengue. Meron po akong mga kaibigang doktor ayaw mag-handle ng case na dengue. Bakit? Kasi nga po, walang gamot sa dengue, and bigla-bigla na lang, maski anong gawin yun, namamatay. Takot po ang mga tao sa dengue. And I would think that by getting something that would prevent dengue, liligaya ka. Di mo ba? At yun naman po, inaasahan talaga natin. Medyo nagkaroon lang ng bulilyaso. Pero, sa totoo po, kung kayo ay may, kayo po, tanungin ko, kung alam nyo na meron kayong makukuha na makakapangalaga na hindi kayo magka-dengue, na alam nyo na meron kayong kamag-anak, kaibigan na namatay sa dengue, at hindi po yan sakit na mahihirap lang, although mas mahihirap po ang maraming namamatay kasi hindi nakakapag-hospital. So, yun lang po. So, if I were the one, I would have done it differently. We're close to running out of time. It's almost I have 12. one question. Last question na. Sir Attorney. Kay Ma'am Lulu, sa tingin mo pa ninyo yung posisyon ngayon ng Public Attorney's Office ay nagpapalala sa situation? That's my question to you. Kay Attorney naman, saan ba nanggaling yung ano na yan? Yung sinasabi niyong square na yan? During the election, saan? Sino ang pinapakala? Is it the machine or the SD card? Where do you attribute that? Attorney. Definitely po, nag-aral din ako ng media training. Sensationalism has its effect. So yung pong araw-araw na nakikita ng mga tao na may namamatay, eh talaga pong makakapagpangkaba. Kayo man po, kayo ang nanay, hindi po ba hindi po ako media kaya nga po kami mga doktor. Pero ako po pag nag-treat sa pasyente, tinatry ko po kalmahente pag may dengue. O okay lang po yan kasi basta mag-isip lang kayo na maganda. Bukas po magaling na kayo. You can ask ayaw po natin silang bigyan ng napakalaking problema. Ganyan po kasi natatakot ang mga tao. Pag salitang dengue, takot na ang mga tao. And kayo naman po, kayo ang media. Sabi ko nga po, ako po hindi media. Kayo po ang makakasagot niyan sa tanong niyan. Di ba?
Hindi po ako makakasagot. Pero makikita nyo ang epekto sa mga tao. Sabi ko nga sa inyo, ang dami na pong nagtatanong, ang dami na pong, ang anak ko, hindi na makatulog, ang nanay, ang tatay, nag-aaway dahil nagpapakuna yung nanay, naghihiwalay na. Yung mga bata, hindi na rin makatulog, suka ng suka sa gabi, makapanood ng TV. Eto na, suka ng suka. Marami pong ganyan. Eh, kayo po makakasagot doon sa tanong ninyo. Dr. I apologize for this question, but we will be asked by our editors. Kayo ba have you connected with any of the parties involved? Kasi ngayon lang ang nakilala, natin yung Senate hearings or the House hearings. Are you in any way connected with any of the parties involved in this controversy? Okay, kahapon mo, narinig ko si Ted Fayon na si Dr. Lulu Bravo, merong funding yan sa Sanofi ng kanyang research. Ito po ang aking CV. 21 pages po. I have more than 100 articles published, mostly on infectious disease. Sabi ko nga po, noong 1974, first year resident po ako, I published a paper saying that ang ating mga nanay hindi nagpapabakuna, 50% dropout, 1974. Noong 1994 po, tumulong kami para mag-umpisa yung national immunization sa time po ni Flavier. Ito po ang ating credentials. Ang sabi po, meron po akong study na finance ng Sanofi. Totoo po, may isang article ako, published in 2014, andito po, na tiningnan ko ang incidence ng dengue sa Pilipinas based on different reports. Pati po sa DOH, nagkalkal kami ilan ang kaso ng dengue sa Pilipinas. Yun po, hindi po ako, maski isang sentimo, hindi ako nakatanggap sa Sanofi. Pero yung pong residente ko na pumunta doon, binayaran po ng compensation na 20,000 para magkalkal ng mga studies. Pero ako po, dahil ako ang supervisor, yun lang po ang ginawa namin. Yun po, nung lumabas yung study na yun, sinulat funded by Sanofi. Kasi totoo naman po, saan naman kami kukuha ng pambayad? Ang mga doktor po, mahina lang ang sweldo, sa totoo lang po. Ngayon, meron po akong study na flu. Binayaran din po, sponsor po niyan, ang Sanofi din. Pero, ang aking pong study, nanggagaling po kung saan-saan. WHO, meron po akong study. Sa Department of Science and Technology, meron din po akong study. Binabayaran din po nila yan. Meron po akong study sa Johns Hopkins. Meron din po akong study ng Bill and Melinda Gates, presently, yung polio po. Meron din po akong study sa iba-iba, Takeda, GSK, Pfizer. Dito po sa 100 articles, kaya po masama loob po eh. Doon po sa 100 books and researches, isa lang po ang na-fund ng Sanofi. Bakit naman po ganon? Sino po ba ang eksperto dito? Ito po ang aking, kaya dala-dala ko po kasi ang sama ko ng loob ko. Doon po sa sinabi nila na Dengvaxia controversy, na 58 doctors ang nakapirma. Number 1 si Dr. S.P. Cabral. Isa lang po ako doon. Bakit naman po kahapon narinig ko? Hindi ko po narinig actually, sinabi lang ng mga kaibigan ko, "Oy Lulu, sinasabi sa'yo na ikaw daw may funding, na ang dami-dami mo raw funding." Hindi naman po dapat yata gano'n. Hindi po kami media, hindi po kami nagsisensationalize. Ito po, andun po yung pangalan ko. Pero mas marami po dyan, na mga kaibigan ko rin, na baka nga po, mas marami pa ang funding nila eh, kasi ako po hindi nag-i-speaker sa Sanofi. Pero ako po gumagawa ng mga vaccine trials. Marami po. Ito nga po ay dala ko. You can look at my record. Sabi ko, sino kaya nagbigay sa kanila? Na bakit ako kaya pinili? Out of this 58. Si Dr. Cabral daw, at saka ako, ako daw, dahil may funding ako. Excuse me po, right now, I can vouch. I have funding from Takeda, I have funding from Bill and Melinda Gates, I have funding from other foundations.
Kasi po, kami po yun, ito po ang ating record. Ito po ang ating CV na maipapakita ko sa inyo para malaman po natin sino ba po ang mapanipaniwala. Sabi nga po nung ating lawyer na friend Ate Lulu, huwag mong kapatid, Ate Lulu, huwag mong idamay yung sarili mo. Stand by your professionalism and just give the message. The message is very clear. Ang bakuna po ang isa sa pinaka-importante magagawa natin para huwag kumalat ang sakit. Sapagkat ang Pilipinas po, tumataas po ang ating dengue, hindi lang po sa Pilipinas, sa buong mundo. At Pilipinas po ang isa sa pinakamarami. Bakit? Dahil po sa overcrowding, urbanization, and climate change, and travel, and all those things that risk getting our country one of the biggest dengue incidents in the world. Pag nakakataon po yun, wala na pupunta sa bayan natin pag dumami po ang dengue dito. Ganun po nangyari sa Brazil. Nung mag-Zika sila, di ba walang gustong pumunta doon sa Olympics? In fact, if the dengue vaccine was there before the Olympics, gagamitin po nila yun dahil natatakot sila baka magka-outbreak ng dengue. Once the dengue comes in, hindi na pupunta mga tao dito. Matatakot na sila na magkaroon sila din ng dengue. Kaya nga po ginagawa yung bakuna para maging travel medicine, maging travel vaccination. Dahil dito po sa Pilipinas, marami pong sakit. Hindi lang po dengue, cholera, typhoid, pulmonya, hepatitis A, hepatitis B. Naku, napakarami po. Kaya nga tayo nagpupusa na maganda po sana ang ating bayan. Yun po ang aking advocacy. Yun po ang advocacy ako sa loob ng 41 taon. Kaya, masama po loob ko. Okay. Thank you very much. Hindi, may tanong yung reporter kay Torne kanina. Yes. Ako yata yung reporter. Wala na si ano Kung saan galing? Anyway, just before we wind up, Oh, give sige. them a chance. Let me just recollect yung tanong, where do we attribute yung kahon? Hindi rin ho namin alam whether ito ay machine generated, whether ito ay parang secret mark done through yung parang watermarking. Hindi rin ho namin alam. At kagaya ho ng sambayan ng Pilipino, kami ho ay nagulat. At nagtatanong din, bakit may kahon? At nawala ho yung bilog doon sa ating sinida nung huling halalan. And finally, yung tanong ho na saan galing yung aming kopya. Ito raw po ay manufactured, fraudulent, and tampered. Ako hindi lang abogado, tatawagan ko po ang grupo ni Mrs. Leni Robredo. Huwag naman nating ilagay sa alanganin yung integridad ng Korte Suprema sapagkat galing sa Korte Suprema, sa PET, sa tribunal yung aming soft copy. So the Supreme Court and the tribunal will never manufacture, falsify, or tamper with any evidence if only for the political agenda or advancement of Senator Bongbong Marcos. Okay, thank you very much. So already 12, we'd like to thank Congressman Casilao, Dr. Bravo, and Atty Vic Rodriguez. Kung may tanong pa kayo, siguro dumiretso na lang kayo sa amin. Thank you very much, and we'll see you next Saturday. It should have been renewed and rewarded with another edition. Masyadong Ibigay muli ang smart party. Talagang wala maganda naman yun. Sellers so Hindi dapat ulitin ng smart market.
ito po ay produkto ng declaration proceeding. Remember, nag-file si Senator Marcos or SAP ng pesos yung 2.9 million for the decryption fee. At yung nakitirang owner, printer, at mga papel. Nung printed na po yung decrypted copy ng ballot ID, certified yung certificated to sa Constitution. Kung hindi na-open the Marcos Province, hanggang sa ngayon hindi nangyari. So we were forced to file a motion, legislative motion na ito yung bigyan yung natin kopya. Kasi kami bayad yan eh, kami nag-motion yan. Ang sabi ng Supreme Court, sige bigyan nyo ng soft copy. And wala tayong choice. Buwa po tayo ng soft copy. Nung kami naman nag-imprint sa soft copy na, yun ang ako ang luwa, yung mga iwala na sila, doon sa para, ay supposedly, pero wala, not unless meron isa sa inyo rito na makakapagsabi ng bumoto sila, ang nakita ko It's a matter of committee. And once the committee on what's the amendment schedule, deliberation of the parties. Yes, hindi lang po natin alam kung ito yung computer generated, kung ito po ay watermark na sikreto inilubog doon sa hard copy ng ipalagay. Hindi po natin alam, kagaya hindi kami nagtatanong din, at siguro sa kayo nag-inside doon sa nilelevel, and illegal yun. And of course, explanation from common and smart marketing. We are looking at that, pero tinitingnan po natin siguro yung mga grupo like the CC to file a case and question everything before the Supreme Court. And siguro pati yung kontrata na ibigay naman ng Comelec sa smart marketing itong pagpapatakbo ng 2019 elections natin. So sinasabi mo kanina kayo mga regulation na Ito po galing sa Supreme Court. Galing po sa Supreme Court. And meron po tayong resolution dated January 10 na nagsasabi nga kung nabigyan nyo ng soft copy sa Senator Marcos. At meron po tayong resolution ng January 16 or 18 by that mistaken na Corte Suprema na noted but without action. Yung aming po reiterative motion na bigay nila sa amin yung certified and authenticated copy ng mga printed images. Sa ating po ba yan The public will easily By now, alam na located sapagkat Comelec po ang nag-decree under the supervision of the VP. Nothing moves in the election protest without the concurrence or approval of the presidential secretary. to undermine eventual possibility. So we're looking at a question to be raised before the Supreme Court to set aside yung kontrata po niyan or maybe before on its own should open it or magkaroon ng honest to goodness meeting na hindi naman tailor-made sa isang service provider yung mga technical qualification and specification for the conduct of 2019. Right now, obviously, we might be overstretching our limited resources at this recent time. Kami na nagpapokus sa election protest. May VP. And we are also looking at this development. And hopefully, may ginagawa pong JCO ngayon eh. Yung Congressional Oversight Committee kasi dapat. Lino na rin yan 6 months after the last election. Balit magkakaroon pa man, better late than never, and mukha namang talagang tuloy-tuloy sa gusto itong kanilang hearing. Kahit dito na lang, oh. Emotional po yata kayo. Alin, hindi, tayo personality nga ako. Sa camera. Ayoko nga eh. Nilalabanan ko nga yung sarili ko. Kasi isa lang po ang mensahe ko. Okay na? Isa lang naman ang mensahe. Sige po, ano po yung mensahe ko ninyo? Isa lang po ang mensahe ko sa ating mga nanay dahil ako po ay pediatrician ng 43 years at alam ko po ang inyong sinasaloob. Takot na takot kayo dahil nabigyan ng Dengvaxia ang inyong anak. Ang akala ninyo ay magkakaroon ng napakasidhing sakit. Sa aming pong palagay, dapat pong kumalmante kayo at
isipin nyo na lang po na importante na nababantayan nyo. Pero hindi po kayo dapat na mag-worry sapagkat marami po, 99.5% ng mga bata ay maaari pong walang mangyayari. Meron po tayong dengue incidents, totoo po yun. Kasi po, ang bakuna ay hindi 100% effective. So, maski po nabakunahan, magkakaroon pa rin po maaari ng dengue. At yun po ay nangyayari sa lahat ng bakuna. Sa flu, sa measles, sa polio, maaari pa rin po magkaroon ng sakit maski nabakunahan na. Ang ibig sabihin po nun, vaccine failure. Kaya lang po, hindi po tayo dapat mahamba sapagkat ang importante po, kung siya ay may sakit, dalhin po natin sa doktor upang kayo ay mapaliwanagan at magtiyak kung yan po ay dengue o hindi. Kasi bawat sakit po na may lagnat, pwede po yan na flu, typhoid, hepatitis, pwede pong enterovirus, pwede pong pneumonia, pwede pong sakit sa bato, sakit sa atay. Marami pong sakit na maaaring itulong. At lagnat po lang ang unang magiging sintomas. So, wag po tayo matakot sapagkat ayon po sa pananaliksik, 60% po hindi magkakasakit, 83% ng napakunahan hindi makukusitan, at 93% po ang hindi magkakaroon ng severe dengue. Ngayon, meron pa rin po na maaari magkasakit dahil sa kagat ng lamok. Kaya ang importante na ang pagbabakuna kasama po doon ang tinatawag natin vector control or pag-control sa dami ng lamok na nagdadala ng sakit. Yan po ay importante sa ating kalusugan din. Dahil hindi lang po bakuna, kung hindi ang pagpapakontrol sa dami ng lamok ang ating dapat na isipin. Maganda pong kombinasyon ang paggagawa ng control sa lamok. Doktora, para diretso lang po yung soundbites namin. Yung nabanggit po ninyo kanina, dapat bang ituloy o itigil muna ang Dengvaxia? Ang bakuna po sa ngayon ay dapat po ba yung Dengvaxia po, dapat po bang ituloy pa or i-stop muna? For soundbites purposes lang po. Yung binanggit po ninyo kanina sa UN. Sa ngayon po, talagang dapat ay itigil muna upang makita natin, ma-surveillance muna natin, ma-monitor muna natin ang mga nangyayari. At darating po ang araw, nangyari na rin po yan sa ibang mga bansa. Meron silang itinigil na pagbabakuna, pero after 1 year, 2 years po na nakita nila na maganda naman pala ang epekto, ibinabalik po nila. Sa ngayon po, importante dahil sa kagustuhang nangyari ng evaluation at makita ang effectiveness ng pagbabakuna upang sa susunod pong mga pagkakataon, may evaluate din ng Department of Health kung kailangan ipagpatuloy o hindi. Hindi po ako ang magsasabi kung anong opinion ko, kung dapat siyang ituloy o hindi in the future. Pero sa ngayon po, sa nangyayari ngayong mga panahon, dapat po talaga itigil muna dahil wala po tayong choice at this time. One last point. Nabanggit po niyo kanina dahil sa sensationalism, sensationalize yung issue. You're blaming ba sa media kung parang binabanggit mo kanina na kasalanan ng media ito dahil laging lumalabas sa mga balita itong issue ng Dengvaxia? Ang media po ay isang powerful tool. Ang alam ko po sa media, marami po silang nagagawa para magbigay ng informasyon sa mga tao. Whether tamang informasyon or maling informasyon, nandun po sa mga taong nagbibigay nun. Ang iniisip ko lang po, importante po na tamang informasyon ang maibigay sa ating mga mamamayan. Sapagkat sa akin po talaga ay ang pagbabakuna po ay mahabang proseso. Napaka-importante po maliwanagan ng bawat isa kung bakit nagbabakuna at kung bakit hindi dapat magbakuna. Pero sa totoo lang po, importante na ang ating mga tao ay magkaroon ng
impormasyon na kailangan natin malaman, media po ang nagbibigay. So kung tama po o mali yun, Para, pwede mo tayo mag-comment dun sa issue ng pagpa-file ng... sige lang. Ganyan ako pag naging emotional. As an expert ma'am dito sa mga issue ng vaccination, yung pong ginawang last administration na mass vaccination dito sa issue ng Dengvaxia. Sa tingin po ninyo tama at saka kasi sinasabi na ginamit ito dahil sa election 20. Mahirap po sa aming mga doktor na nasa research at nasa mga pagtuturo ang makakapagsabi agad kung ano ang naging panuntunan or basihan sa pagkakabigay ng bakuna. Tama po ba yung naging maramihan kaagad, mass vaccination dapat ang ginawa nila? Kayo po ay eksperto dito sa issue ng mga vaccines. Tama po ba na maramihan agad yung ginawa ng last administration? Pagbibigay ng vaccine. Mahirap po kasing sabihin kung tama o mali. Kasi depende po yon sa ebidensya, sa basihan ng pagbibigay. Natatandaan ko po, merong sinabi din si President Duterte noon na kung siya raw ang nasa posisyon noon at nakita niya na meron kang maibibigay para sa pagliligtas sa mga batang may sakit na dengue, maaring gawin niya. Diba? Meron po siyang gano'n na pinahayag, nabasa ko po yun sa dyaryo. Kami naman po, pinag-aaralan namin, pinapanaliksikan namin, ano nga ba ang epekto ng pagbabakuna. So, ako po, wala doon sa desisyon kung yan ay ibibigay o hindi. Base po sa nakikita natin, maari pong dapat, siguro nga, nagdahan-dahan sila ng pagbibigay. Tama po yun. Pero, ako po ay hindi Secretary of Health, ang ating pong batas. Hindi naman yan sa framing, kundi sa balitang iniin ko na. Bakuna, priority ng bakuna, naaayon po yan sa mga nakikita nilang ebidensya kung paano magkakaroon ng benefit ang pagbabakuna, ano yung risk. Kanina po, pinag-uusapan natin, bawat vaccination program, there's a benefit and there's a risk. Yes, ma'am. There is no such thing as 100% benefit. Di ba? So, yun nga lang po, importante po, i-weigh yun, binabalanse po yan. Maski po sa gamot, meron din po benefit at risk. Kagaya po ng anti-statin, sabi nila makakapagligtas yan na hindi ka magkasakit sa puso. Pero ano po ang risk nun? Magkakasakit naman kayo sa atay. Thank you, ma'am. Ano po iisipin nyo doon? Thank you. Thank you, ma'am. Okay? Magkaiba yun eh. Magkaiba yun eh. DCRH at DCMF. Gusto ko yung taga-DCMF. Ibibigay ko comment. Nagsasabihin niya na ako daw pinandingan. Sabi ko, buong siya. Dami pong funding. Isa to sa more than 100. Ayan ang aking CV. Tingnan nyo. Kaya mas mangloob po. Matawid nga po siya sa kanina. Hindi na ako tali. Kaya lang mapigilan po. Ayan o. I have so many books. 12 books. 30 monographs. 85 research published national and international. I'm a professor emeritus, an Asian outstanding pediatrician, a Dr. Jose Rizal Memorial Award Academy. Tapos sasabihin nila, ganyan. Isa lang naman po ito. Ibigay ko lang po. Doon sa taga-DCMM, para ibigay kay Ted 5 Lon. Sino bang pwedeng mag-volunteer? Okay, ma'am. Thank you, ha? Pwede yung magbigay ko kay Ted 5 Lon. Sino na ako? Yun lang ako. Pakiusap ko lang po. May kilala kay Ted 5 Lon. Ano po bang naman po niya? CV ko.
na sinasabi niya na lahat, ang dami ko raw study na pinandingan ng Sanofi, kaya I am selling my soul to the devil. Dahil ang Sanofi daw, dahil yun ang manufacturer, nagbibigay ng Suggest ko po sa inyo na ipaano nila, pa-deliver nyo sa ECM. So, kahit nasa 2 grab. Sabi ko, baka may taga-DCMM dito at hindi na ako mahihirapan. Wala akong pera para gawin ito eh. Sabi ko nga, ay nako, sige. Sabi ni Dr. Cabral, punta ka na doon. Ma'am, alam niyo naman ako napaka-emotional. Ayoko na ganito. Bakit hindi ko kayo mismo umaupo dun sa program kung saan yung sinasabi? Saan? Yung program po niya. Anong program niya? Ay, kung saan po rin yung narinig. Doon po kayo po. Pwede po yun, ma'am. Tinawag na sa akin mga kaibigan ko na, oy, sinisiraan ka ng Del Failon. Hindi ko kilala si Del Failon. So sino nagbigay sa kanya ng pangalan ko para sirain? Diba? Sino pa yun? Sino Tubig pa muna, yun? tubig. Walang, ay sabi ko walang kwenta-kwentang tao. Ano tubig ba? Tubig, ma'am eh. Ma'am. Hindi na tubig. Bakit gano'n ang media? Hindi po lahat. Yun ang sinasabi ko. Bakit gano'n ang media? Kami nakaupo lang dito. Ginagawa namin yung trabaho namin. Bigla kang sisiraan. Muna yan, alis ka na. Ma'am, water na. Kaya, sabihin ko, sino man ang nakapakakarinig kay Del Failon, pakisabi lang, ipagdadasan ko siya. Before ruling, meron pa kayong ginawa, nagbigay po ba kayo ng info before nung sa sinabi po ni Ted? Yun nga ang Dengvaxia controversy, di ba nakita yun sa dyaryo? Ganito. Kaya nga ako nagtataka eh. Itong controversy na itong Dengvaxia, ito ang sinasabi niya, 58 names. Ang daming pumirma dito. Nakita niyo ba to? Nasa Philippine Star. Si Dr. Cabral at saka ako ang pinulaan mo. Hindi ko maintindihan eh. Bakit nga ako pupulaan dito na ang dami kong ginawang dahil daw meron daw akong funding ng Sanofi. Maganda ba yun? Maganda ba yun na pupulaan niya ako dahil gumagawa ako ng dapat gawin sa ating technology? Ganun ba ka-sensational? Ano una? Hindi nga ako nagpapasensational. Ayoko na nga pumunta dito eh. Kaya lang, hindi ko parang nasabi. Opo nga eh. Totoo po yun. Kaya, magdadasal ko na lang siya. Hindi ko naman po siya enemy eh. Hindi ko na, meron, kasi hindi niya po ako kilala. Hindi ko siya kilala eh. Bakit gano'n? Yung mga tao, pero Kasi ko yung Mami, pakilang. So nakikita